Dalag to, dalag to. Bali. Dalag to, dalag. Ay, ay. Panalo. Kaso ano? Kuya, pasuyo nga kuya, na anuan lang. Kuya, wag mo hawakan kuya para ano. Uy, laki na naman Kuya Ronnie. Tilapyang tunay na naman. Macaroni, galing kay Kuya Ronnie. Kasi Tikman Ronnie, natin. macaroni Kuya Ronnie. Sarap talaga. Meron nga. Biwasin mo na, diyatak mo na. Wala nga, oh. Oh, sabi ko sa'yo, ayaw mo. Bisa mo. Ano yan? Ano ka? Iangat mo naman, guys. Surprise naman. Oh, laki. Tala, salukin mo kasi. Grabe. Ilan lang, pero talagang masasabi mo na talagang goods ng goods. Oh. Good morning po ulit sa inyo mga toy, no? Happy New Year po sa inyong lahat mga toy. Yan ang fishing spot natin ulit mga toy. Yan. Tapos may hinihintay tayo mga kasamahan ko sa GC, no? Mga taga Kapi Fishing Group at sa Bruce Anglers. Sana dumating na. Maraming salamat sa inyo mga toy, sa mga sumuporta noong nakaraang 2025 mga fishing adventures natin. Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat mga toy. Naway huwag kayong magsasawa po sa ating mga fishing adventures. Pa-comment na mga toy kung nagustuhan nyo po yung mga adventures natin at kung ano pa po yung kailangan natin gawin sa ating channel. Yan, Kalayaan Bridge mga toy, no? Yan, Kuya Boy. Ayan mga toy, kakawalan Kuya Boy. Fish on mga toy, Happy New Year. Ito yung fishing spot natin, no? Ayan, no? Kalayaan Bridge. Good morning Sarge, magkasabay lang tayo. Yan, mukhang dami mong dala Sarge, ah. Yan, good morning Sarge, Kuya Ronnie. Ay, shoutout nga pala kay Kuya Delphin Padilla, belated happy birthday. Yan. Yeah. Sino pupunta? Sarge? Marjon. Yan, si Kati Marjon. Si Christian pa daw, ano? Bagong gupit, ah. Parang New Year's look yan, Kuya Ronnie. So yan, tara mga toy. Yan, dito tayo. Tayong gagamitin ko mga toy. Yan, paagos-agos lang kami. Wala pa, si Kuya Boy nakaisa na. Yan. Mga toy, pangalawa kay Kuya Boy. Salukin natin Kuya. Yan mga toy. Di baliktad. Ay, baliktad. Ito Kuya. Yun, sus Mariusip. Ang galing naman ni Kuya Boy. Kuya Boy, ikaw ata ang swerte ngayon 2026, ah. Sarge, swerte si Kuya Boy, Sarge. Ano man sabi mo tayo mga Sarge? Ano man sabi mo? Siya siguro ngayon ang pinagpala. Ayan kasi di pa nga ako nakaka-sit up ng maayos eh, nakadalawa na si Kuya Boy. Ayan. Anong ano? Ay, may buti dala mo yung matinding sit up mo Kuya Ronnie. Wala na eh. Ganda nga yung sit up mo. Para mga pla-pla yung mga pinaglalagyan mo ng ano eh, ng leader line. Ayan, oh, may kumakagat na mga toy, oh. Yun, huli mga toy, huli. Oh! Surge! Oh. Wala sa akin eh. Nawala sa'yo. Sa akin meron. Uy. Eh. Mahirap talaga ito pag itong ano, one hand lang, ah. Oh, yan mga toy. Uy. Achoy. Tilapyang tunay, Kuya. Ang fish sa 2026. Yan, thank you Lord. Uy, meron pa tayong ano to, prutas, oh. Ayun, ayan mga toy, oh. May pasalubong si Kuya Ronnie, oh. Thank you Swords. Alam na to mga toy, oh. Oh, mga terter. Kuya. Uy, kasarap naman ito mga katoy. One day old. Ah, may sausawan pa. Wow, thank you Kuya Ronnie. Grabe. Kuya Boy, oh, extend daw to yung terter. Kuya Ronnie, oh. Ayaw talaga magpatalo na yung swords. Unang fish sa 2026 na naman ni Kuya Ronnie, the Swords Kabayabas TV. Ano, mega love shoutout nga pala sa mga ano natin, mga kasama na vlogger. Punta na dito kayo mga toy, oh. Kachoy Chris, Kachoy Delmar. Ito na Kachoy Delmar, oh. Kaabay. Ito na, agoy, tuwara. Maingay na tayo mga toy kasi ano,
Wala tayong pasyente na inaalala, nasa bahay na. Maraming salamat po talaga sa mga nagdasal. Thank you so much. Thank you Lord. Grabe, Pasko kami nung nakaraan mga to sa ospital. Buti na lang. Thank you talaga Lord. Grabe, Kuya Ronnie na naman oh. Oh, grabe na yan Sarge oh. Grabe ka talaga Sarge. Bakit ako nakakaisa pa lang? Parehas kayong nakakatsoy ah. Nakakatig dalawa na, ako nakaisa pa lang sa gitna. Ay, magandang pamagat to Kuya Ronnie. Kaliwat kanan, biwas. Hindi pa matoto yung isa ko kasi. Bet, talagang bala ko pang magdalawang pamiwas pala. Dalawa, hindi magawa. Ay, maganda to. Magandang pangitain to. Kasi Marian, bilisan mo na. Kabingwek. Aba, kabiwas apa. Paano kayo? Saan na kayo? Uya, ay nakawala pa. Uya, ay nakawala pa. Oh, laki na, paano mo nasabi? Ang bigat. Di pa nga nakikita, malaki. Ramdam mo talaga kaya? Oo, bigot. 1 kilo ba yun? Bayabasin natin mga toy. Uy! Yan na. O yun, huli mga toy. Ala ka, laki to. Ah, laki. Oh! Ayun. Ay, dito, come on baby ulit. Come on baby ulit. Yan, dito na. Ay. Ayan. Yun. Ay, thank you Lord. Tilapia ang tunay again. Yan oh. Guts and ano kami ngayon mga toy? Guts and food. Ayan mga toy. Kain tayo ulit. Ganyan lang siya dito mga toy. Napaka-effective dito mga toy. Ano, pagos na. Kuya? Kapiraso lang yung pain mo pero kinakagat pa rin no. Yan na naman Kuya Rudy. Oh, laki na naman Kuya Rudy. Ay sus. Uwi na ako. Andun mga toy. Andun yung pamiwas ko mga toy. Naku po. Ang ganda Kuya Rudy. Ayan mga toy, sit up tayo panibago. Sayang yung ano, isang sit up ko. Ayan. Ang ganda ng sit up ko mga toy. Sensitive floater ulit yan. Sayang. Maganda pagkakadunit yun ha. Walang kalaban-laban. Basta taas. Ang laki nun. Sayang. Uy, laki na naman Kuya Rudy. Tilapyang tunay na naman. Grabe. Ganda ng fishing rod. Fishing rod mo. Ganda, sensitive rin Kuya no? Yung ano mo? Yung floater mo? Yan dito talaga yung spot na tumatoy. Kailangan pag-aaralan nyo yung ano dito, yung attitude ng isda. Kasi mayroon ditong napakainhin na kagat. Mayroon namang ditong minsan ay akala mo di pinakain ng 2 linggo yung isda. Talagang lalantakan agad, dihilaan ba. Ngayon napakainhin mga toy. Super liit. Yan o. 4.2. 4.2. Ang galing ni Kuya Ronnie. Yan, pagos-agos lang tayo. Ito. Yan na naman. Yan na mga tayo. Kuya Boy, andito na. Bumabasag. Ay, maganda. Kuya Ronnie, ano ba itong isda to? Yung ano, stripe. Oh, Jaguar. Uy. Oh. Ay mga katsoy, pakawalan natin to kasi para dumami no. Ito, ang ganda ng ano. Ito pang aquarium ba ito eh? Marian. Si Marian? Marian. Ba't Marian? Wala ni Dingdong. Mga katsoy oh. Ang ganda na pa naman oh. Pakawalan natin to para ano, dumami. Uy, thank you sa experience. Ano pala yun mga katsoy? Sabi ni Kuya Ronnie ano eh. Anong ano kaya? Tilapia ninos? Jaguar.
Pa-comment ka nga mga katoy kung anong isda yun. Alam ko parang Ninos, tilapia Ninos. Minus o minus gastos. Ang ganda talaga rito matoy. Meron na dito matoy ano, bangos. Tapos ano, yung kitang na isda, yung pagka natinik kayo ay sigurado. Siguro, kitang ba? Kitang ba o kitang? Kitang? Kitang. Binikabiwas. Yung parang sa dagat. Marami na dito mga ito na ano, yung goldfish. Tapos sabi ni Kuya Prince, meron na daw rito buhaya eh. Iwan ko lang kung sabi nung kasama niya dun sa Guadalupe, nakita daw. Iwan ko lang kung to. Kasi sabi niya, maliit daw na baby ano, baby ano, crocodile. Baka naman bayawak nakita, no? Eh sa ano nga, sa highway nga may buhaya eh. Si Kuya Ron, joker talaga ito mga tay. Huli na naman si Kuya Ron, ang ganda na yung kuya. Yan kuya, masarap yung iyawin. Taba. Kachay Michael, oh. Kachay Michael. Kumaharvest na si Sarge. Ganda naman ang huli na yan. Laki oh. Bayabasin natin mga tay. Lalo. Ganda, ang taba, no? Naiyak ko sa. Laki ah. Ang taba, oh. 5.2. Bakit may point pa? Patingin nga ng huli mo ba? Oh, diba? Ito. Ay, sayang. Patingin. Ganda, oh. Yung huli mo ba? 4 pa lang. Uy, yun, oh. Ganda. Uy, kuya, ay, dito! Ay, ano, dalag! Oh, grabe naman. Talagang kaliwat kanan yung ano dito mga toy. Ano muna kuya, baka malaglag pa. Ako rin. Matakaw ka sa bulati. Tingnan mo. Ay, ito. Malaki to. Ano to, Kachoy? Ano to, kuya? Dalag to. Bali. Dalag. Ay. Gami. Panalo. Kaso ano? Kuya, pasuyo nga kuya, na anuan lang. Tapos. Oh, kuya, wag mo hawakan kuya para ano, maglaban lang. Para yan. Ay, akala ko na ano. Ay, sus. Ando na. Kuya. Ay, ngala. Wag mo hawakan kuya yung ano kuya para maglaban lang. Yun, thank you. Yan. Grabe, ang laki. Thank you kuya boy. Uy. Buti na lang di nahawakan ni kuya yung ano, linya kasi ano yan eh, magkakaroon ng persa na. Grabe laki ah. Grabe, pang ihaw. Woo! Dito na mga toy. Mga lang yan, mga 0.6, 0.7. Ay, mga ganyan. Ang laki oh. Kasi malayo yun? Oo. Biglang akala ko nga wala eh, inaangat ko. Malayo? May biglang pumasag. Kaabay. Pa-welcome kay Kaabay mga toy. Thank you kuya boy. Talaga kung walang panalok, mahirapan na naman. Laki. Ang laki oh. Akala ko na salvage kuya. Oo, hindi. Ang isang ano niya, Dalawa? tumama sa kanya. Dalawang taga kinain niya. Nasa loob yung isa. Oh, yun pa oh. Ay, walang kawala siya mga katsoy. Ano maputol yung si Kabayabas. Ayun oh. Kabayabas. Katsoy. Happy New Year! Ito oh, nakadali tayo kay katsoy. Meron eh. Yung Kabay. Shout out, mega love shout out katsoy. Shout out, Katsoy! Grabe, ganda oh. Mamo ka tayo. Thank you kuya boy. Thank you, Lord. Grabe. Di kasya. Hindi naman kasi yan. Katsoy, tingnan mo. Grabe. Thumbnail ka ngayon. Grabe oh. Thank you Lord. Si kasi Marjan na pa uli. Katsoy, ano, panalo? Ay, meron silang panalo. Ang laki oh. Doon oh, ang laki oh. Yun, huli. May panalok din pala sila ron eh. Ang dami. Shout out, Happy New Year. Katsoy, huli ka na naman. Sabi ko na nga mo. Uy, Katsoy. Ang laki. Tilapia ang tunay pa rin. Ay, tita, si tita. Kaya pala malakas eh. Kaya pala malakas. Akala ko malaki na naman. Kita mo pala yun. Si tita ko pala.
Sabi ng Lervin si Tita. Tita Blue. Walang nakita. Nakakuha na naman mga si Kuya Boy. Oh. Nandito tayo kasi tinuruan natin sila yung technique dito sa spot na to. Dito lang mga to, paagos lang talaga dito. Yan, shoutout sa mga kaibigan natin dito. Paagos na rin sila mga to. Yan si Kaabay oh. Huli rin si Kaabay. Dito tayo ulit mga to. Kaya na nila yun dun mga to. Makakarami yun dun sila. Kaabay! Peace on! Ah, grabe naglalaban oh. Naglalaban. Grabe, ang laki oh. Salok. Tuwan-tuwa si Kaabay oh. Grabe oh. Makawala pa kasi. Huwag naman sana. Dito ko ulit. Wala sa taas na siya ako eh. Wala sana. Ano? Ang dami yan itong spot to. Yan, huli na huli na naman. Huli na naman. Uy, biya. O tilapia, tunay naman pala. Akala ko biya. Grabe ito. Grabe ito sa kachoy. Akala ko biya yan. Ay, sinwabit na naman ako. Babalik kita? Hindi. Tunay na tunay. Babalik ka naman eh. Balik kita doon. Kachoy, ba't ka na to? Uy, mayroon akong nakahuli. Sit up. Uy. Ayun mga sa'yo, may nakahuli pa ako. Swerte talaga. May sinker. May hook pa. Ako rin ah. Nakakuha ka rin ganito. Oo. Mga na ano to eh, mga sit up ng mga kaibigan natin dito na ano. Yan, thank you Lord. Call tayo ulit. Baka fishing rod na naman makuha natin. Ay, mayroon dito na laglagan si ano? Si Katoy James. Yang yun. Hindi ko kung saan napunta na yan dyan. Malalim kasi. Ayan, mga toy, huli. Hindi ba mga toy? Paagos lang dito mga toy. Kuya Rone, laki. dito talaga mga toy. Itong area ito mga toy. Ano? Umalis na sila, sa dulo sila. Oh, laki oh. Oh. Ay, paagos. Hindi. Ito, original. Ito mga toy, ang ganda oh. Oh. Paagos lang talaga dito sa spot to. Yan, hindi nila napagtagumpayan eh. Nainip, lumipat sila doon sa dulo. Maganda rin doon. Sa may dulo na yun mga toy, sa may banda ron mga toy. Dulo na yun. Tilapia ang tunay, kuya. Okay, dito lang mga toy, paagos-agos lang tayo. Yan. Diyan lang mga toy. Yan, technique dito kailangan pag-aralan niyo po yung ano. Yan, tapos dapat sensitive floater para kunting higop pa lang, huli. Tarat. Uy, angat mo ro. Tarat. Angat mo na yan. Oh, grabe. Mayabas ko na. Binayabas mo yung ispat ko eh. Dahil ikaw ay Oh, yan, may pamasko pa si Kachay Marjan mga tayo. Oh. ginagawa mo. May ano yan, ampaw? May ampaw yan Kachay ah. May ampaw. Happy New Year. Yung grabe kalupit talaga. Marinig mo na yan. Napaka bait talaga ni Kachay Marjan. Ay, sarap. Mga ter-ter yan mga tayo. Bigyan mo ng nilo. Uy, kasalami. Ayan, Kuya Ronnie. Salamat, Sarge. Ayun. Huwag ka nang mag-ano, basta ito. Macaroni, galing kay Kuya Ronnie. Kasi, Tikman Ronnie. natin. Macaroni, Kuya Ronnie. Ah. Sarap talaga. Happy New Year. Happy New Year, kabayabas. Highlight ka ngayon, bahala ka. Grabe.
Ayan, dalag ulit, gigaboy oh. Dalaga Grabe. talaga. Ewan ko kung lalaki o dalaga. Ina-harvest ni Kuya Boy yung dalag ah. Andito yung dalag yan isa oh. Ayan na naman Kuya Boy. Puson. Ano kuya? Salok kaya? Hindi kaya. Kaya yan. Kaya? Akala ko puson. Salok natin? Anay. Kaya? O yun, kaya. Grabe, ang laki oh. Uy, thank you Lord. Panalo. Oh, happy year. Tapos na New Year, may putukan pa rin. Si Kuya Ronnie, anong mabayabas mga katsoy? Ay, Galing mo talaga. No, kabayabas TV yan, tama-tama sa kanya. Numabayabas. Ay, mga katsoy. Ano yung kaabay na nagsaraputan na? Nagsabod? Nagsarabudan? Sarabutan na. Dito tayo. Andyan yan yung mga tayo. Pagos lang talaga dito. Loaded yun. Katoy, loaded yun. Oh, ay, New Year kagabi. Ay, ano? Ay, grabe. Matindi pagkakabayabas si Kuya Ronnie oh. Wala talaga. Ang taba. Parang si Tol. Erbe. Ay, si Tol lang sinabi ko ah. Oo, si Erbe. Ay, si mo. Ay, Katsoy, kasi hindi na siya malamig ngayon. Mayroon na siyang lover. Oo. Congrats Tol Ervin. Malagay Katoy. Ayan oh. Uy, tilapia. Saan tinalagay? Sa akin? Sa akin, doon sa pula. Di- di- Oh, may lovers na. May lovers na sa Toler. Ayan, mga toy, oh. Oh, di ba? Kay Kuya Ronnie. Tilapyang tunay. Uy, anong ginagawa mo diyan? Uy, wala. Ulit. Ang galing pagkabayaban si Kuya Ronnie. Isang pakol lang, huli. Grabe talaga. Palaki ng palaki ang kuya. Grabe si Kuya Ronnie mga toy. Oh, mas malaki na yun. Ano mo kuya? Makalaki. Makawala. Grabe to si Kuya Ron. Ang galing mo teka lang. Akin na, dali. Grabe talaga si Kuya Ron. Walang iya, binabayabas mo lang ah. Binabayabas. Kulangan mo pa. Walang iya ka talaga. Grabe si Kuya Ron. Grabe. Oh, akin na. Ay. Laki oh. Grabe, ang laki. Ano masasabi mo sa huli mo? Maliit. Happy New Year. Grabe mga tiyo, nailungan oh. Oh, ang gandang size. Puro ilong eh. Kuya, lagyan mo kayang konting hilo to. Baka maging binasa to, sayang. Walang ilo eh. Meron dyan, sa cooler ko. Konti, para maglamig-lamig konti. Hindi nga. Ay, wala. Ito, ano ka, Kuya Boy? Tingin nga. Kuya, excuse me. Kabayabas. Saan dito? Doon sa gitna. Eh, Sa gitna ka. saan? Dito po? Doon. Ay, Kuya Ron talaga ayaw mamigay ng spot. Gusto niya papukulin doon sa dulo mga katay. Dito lang. Dito ko nakita sa'yo eh. Ang galing niya Kuya Delphi no? Kuya Francis. Ayan, Kuya Lito. Thank you Kuya Lito. Mga solid ano natin yan no? Mga sharer, mga babayaran. Ay, Kuya Ron eh. Pira eh. Ay, sus. Ginoo. So, grabe action ni Kuya Ronnie. Nalukso eh. Malupiton. Bumigay. Grabe bumigay si Kuya Ronnie mga. Grabe si Kuya Ronnie talaga. Binayabas ko na, di para makukuha. Ang lupit. Kuya, meron din ako. Kuya, meron din ako. Ay, maliit. Grabe. Ang laki nga ng tiyan, ano? Ay, ang kayro, ay, si Katsuy Imar dyan, oh. Yun, oh. Yun, oh. Ano? Maliit na, maliit. Ay, pulahan. Alam ng plapla. Patingin. Oh, buntis. Ano? Hindi, busog lang Hindi, yan. buntis na nakatsan. Iba yung Ano buntis. gagawin mo? Tap, balik ko. Sige. Naawa si Kuya Ronnie Martin. Laki kasi ng tiyan, oh. Hindi, bakit siya kasi buntis to eh. Oo. Kung dito buntis. Ang taba. Ano, papakawalan mo talaga? Laki ang tiyan, buntis yan eh. Ito ba, papakawalan ko rin yung aking kasi ano, maliit. Kung dito buntis. Balikan mo wala, dingit ka. Oy, wag ka muna magkano sa kanya ha. Magpakain kasi buntis ka eh. Ayan, ate. Papakawalan ko ito, Matoy. Matoy, papakawalan ni Kuya Ronnie daw. Wala ko to.
buntis oh. Oo. Ang laki oh, grabe ang laki ng ano. Yan. Tiyan. Di kaya busog lang yun kuya? Hindi, buntis Hindi, po. hindi ganyan busog. Buntis talaga. Ang laki sa ano, 5 finger eh. 5 finger. Marami. Pag dumami yung kansyon, marami din. Sabagay, 100, ano yan? Ilan nga pala yung ano ngayon anak niyan? Oo. May buto. Eh kuya, pakawalan mo. Libo yan. Ang laki oh. Oo, laki talaga ng tiyan nyo. Mga anak na siguro yan ano? Malapit ng mga anak ko. Pero may ilalim ng tiyan ang ano na. Ay! Oh, nakawala na nga. Oh, yun. Kulang ko na ha. Grabe, ang laki ng ano, tiyan niya. Buntis yung buntis. Pinakawalan na natin ni Kuya Ronnie kasi ano, buntis daw. Kala ko nga ano lang, busog. Buntis daw, sabi ni Kuya Boy. Wala. Oh, yan kasi pero busy mo na. Ay, ano ba? Binayabas ka to ni Kuya Ronnie. Wala nga eh. Meron nga. Biwasin mo na, tiyatak mo na. Wala nga oh. Oh, sabi ko sa'yo, ayaw mo. Bisa mo. Ano yan? Wala ka. Iangat mo naman, guys. Surprise naman. Oh, laki. Wala, salukin mo, Kachoy. Malaki. Dito. Dito mo na. Grabe ka laki. Dito mo, pambira ka naman. Makawala pa. Makawala. Uy, grabe. Laki Kuya Ronnie. Ilagay mo kay Kuya. Oh, Kuya Ronnie, Kuya Ronnie sa'yo daw. Tara na. Tingnan mo. Tapong ko pa yun. Yan. Bisa mo. Ang tagal iangat, no? Kuya. Bisa mo. Grabe. Puno. Hindi pa naman po. Grabe. Ang tagal niya biwasin eh. Ba't meron dito? Ano? Yung shoutout nga pala kay Kuya. Yan. Virgin Labra. Kay Kuya Delphin. Yan. Berting. Ay, Kuya Berting pala. Kuya Delphin Padilla. Naalala si Kuya Delphin Padilla. Grabe si Kuya Chimar dyan talaga. Talagang pinasuspense pa tayo nun ah. Siyempre. Sabi, Ano? ang tagal ko na tinignan yung floater niya eh. Grabe talaga si Kuya Chimar dyan talaga. Napaka ano talaga to. Paano ako makakawalin ito mga choy? Nakamalandra mga choy oh. Bahala ka, ibabas ka na mga orders ko. Katawa. Si Kachoy. Si Kabayabas. Ayan. Oy, shoutout nga pala sa Isangder sa Cafe Pacing oh. Ayan. Andyan. Bruce Angers kasi Ares. Anong hawak? Ayan oh. Oh ano ko kahit meron Ayan. ngayon. Ayan. Mga kasi ngayon lang to. Yun. Kasi New Year. Yun sa ating lahat. Tira kasi to, tira. Yan. Tira. O kanina pa, yun nauubos oh. Tirahin na yan. Ano? Paano puro lang tayo pulutan kasi oh. Yun oh. Puro lang nauubos na yung quick. Oh, naubos na. Ang sarap kasi grabe yung dala ni Kuya Ronnie ay. Kalami yun. Isid ba sinita o ano? Ano yun? Ayan mga tuyo. Naimasoy. Naimas. Masiramon. Marhay. So yun mga tuyo, grabe. Ito yung spot namin mga tuyo. Yung Kalayaan Race. Kaya paalis lang sila doon. Yung shoutout nga pala sa mga natin doon kaibigan. Hindi natin kilala mga tuyo. Ayan, paalis sila. Si Ronnie, yan, si Kachoy Kaabay. Kaabay. Kuya Boy, ando. Kumain ng ano pala yan. Yan, passport natin, kay Kaabay. Ito yung mas matunay ng mga kalayaan. Ayan, malaya yan. Si Kachoy. Sumabit. Kuya Ronnie. Sumabit sa Kaabay. Yun yung mga tunay na Grabe. mga malayang tao yan. Di tayo makakaulit pag ganito Kachoy. Yun, no? Tingnan mo. Ay, wala na. Nangyayari yan. O yan mga katay, Kalayaan Bridge yung ano namin. Ayan, Kalayaan Bridge. Dito kami sa gilid. Ang daan ito mga katay, ano, sa Bliss. Yun doon. Huwag doon sa may West Rainbow yung daan. Dito sa Bliss, sa may Guadalupe malapit. Yan. Daming huli namin mga katay. Oh. Tama-tama. Pang ulam-ulam. Oh, di ba? Maganda. Kuya Ronnie. Ito yung huli ni Kaabay. O binigay kay Kuya Ronnie. Napakabait na yung Kaabay mga katay. Pa-support mga katay sa kanyang ano, namimigay siya ng ano ngayon mga katay sa kanyang ano, headset. Yan. May Yan. kasama pa yung bag. May Kasunod, bag ha? pa. Bag pa yan. Wow, sa Kabiling bag ang kasamang kasunod yan. Thank you.
Yan mga tayo, huli ko tayo, bibigay ko ng Kuya Pero Boy. pag wala sa spot, Ay, support nyo lang pala mga tayo, tapos message kayo sa kanyan dyan. Magpaparapol siya ng ano, yung headset tapos yung bag daw. Bag ka Choy, no? hindi na parapol Ah, talagang diretso na. Abo, Bigay na lang. ayos, wala nang rapol-rapol di ay. Oo, kung sino nasa spot. Oh, yun. Ah, yung actual, talaga maabutan niya mga tayo. Yun, oh, ganda huli ko. Yung nasa So, spot tayo. yan mga tayo. Ito lang kunin ko mga tayo, dalawang dalag huli ni Kuya Boy. Yan oh. Yan, paborito ko kasi kasi ano yan eh. Kasi Dennis, kasi George. Kaya kunin ko tayo, ibigay ko na lang kay Kuya Boy yan mamaya. Yun, thank you mga tayo. Happy New Year po! Katsoy, kaabay! Happy fishing! Kabayabas! natin i-highlight natin yung huli ni Kuya Boy. Grabe, ang ganda ng mga size ng huli ni Kuya Boy mga tayo. Ito, thank you sa pagsalok kanina, no? Grabe, saglit na yung nahuli natin yung ano, plapla. Ah! Sulit! Grabe, tingnan nyo mga tayo. Grabe, oh. Ilan lang, pero talagang masasabi mo na talagang goods ng goods. Oh, grabe ang mga tayo. Malalaki. Pala ako. Oh, Buhay pa sa'yo? Yung sinalok mo kanina? oh, buhay pa oh. Yan oh, sulit niya malaki. Ano kasi oh. Grabe to kuya. Nasa ano to? Sa kalating kilo siguro, no? Mga ganyan. Uy! Hindi kaya kuya ano, lumabas yung iba? Ha? Okay na nakaganyan? Dito sa tumatalon? Nalo doon yung kanina eh. Dito tumatalon? Ulo ko, baka tumalong kuya ha?